diri ka sa Bislig. Dahang kag choices. Mga beaches. Gusto ka ng outdoors. Gusto kang mga exciting places. Dagan diri dagan sila ma-offer. School. Kadida ka mo mga utaw sang lugar namin isang Bislig. Madayon na pag-abot kan mayong kurot. Salamat ay. Hello everyone! So hindi ako taga Surigao pero nakapunta na kasi ako doon once. And I will highly recommend this place if ever you're looking for a place to go this summer. Bakit si Surigao? Kasi nandyan si Britannia, Enchanted River, Tinoyan Falls, at nandyan din ang International Dalhouse. Okay? At kung gusto nyo din naman mag-island hopping, nandyan si Britannia Resort. May mga cool water activities sila dyan at may tinatawag din silang Naked Island kung saan ang buhangin ay napakaputi. So ano pang hinihintay nyo guys? Iligay nyo na sa inyong top list si Surigao for your summer vacation. Come and visit Bislig City.